Let us all let us all i-observe natin yung mga message na binibigay ni Lord sa atin kasi blessed dito sa church dahil although sabi nga nagiging orphan tayo dahil wala talaga tayong should I say a registered pastor here in church, but God is so good to all of us dahil lagi siyang gumagamit ng tao to give the message na gusto niyang isend para sa atin para mas maintindihan natin. And sino ba may message sa atin ngayon? Oh my goodness, come on man. And talagang napakabuti na Lord sa buhay ni Bro Jonathan dahil sabi nga life begins at 40, no? Sabi, kung sinabi life begins at 40 daw, pag 40 years old ka, doon mo palang may enjoy yung life na binigay sa ng Panginoon. Dalawang example, in reality and in spiritual. I-example natin si Bro Robert Cacayan, no? Kasi life begins at 40. At this age, di ba, yung struggles yung reality natin, yung struggle natin sa buhay. From onward, puro struggle, puro trabaho, puro challenge. So, pag na-age ka na doon ng 40 na nag-game mo na, meron ka ng family, meron ka ng bahay tubo, meron ka ng family, tapos may mga anak ka na, nag-aaral ang mga anak mo. So, kumbaga, kung hindi nalalahanin mo, doon mo na-enjoy yung pagiging 40s mo. Buti nga si Bro Robert, sa kapatian ng Panginoon, na-enjoy niya yun. Hindi niya lang siguro alam kung paano, no? But na-enjoy na niya. Actually, pero alam niyo, no? There's one person in the Bible na talagang first 40 of his age, he live a royalty life. Talagang mayaman, di ba? Maharlika. Hindi lang siya yung basta somebody lang dun sa kaharian. Kumbaga, general of the army, tapos chief advisor dun sa king. But then again, series of events happened to his life na nalaman yung katotohanan tungkol sa kanya. He was exiled and sent to desert, and from there, another 40 years, he lives in the wilderness, and doon na rin siya nagkaroon ng pamilya, nagkaroon ng asawa, ng anak, before God calls on him. So, if you imagine mo, 40 na siya, tapos another 40, ilan taon na siya? 8 years old. So, ano ba yung relevant na pagkakaiba? So, yung tinutukoy ko si Moses, di ba? Kasi God calls on him on his AB. And doon pa lang, sa pagiging 80 years old niya, doon niya na-enjoy yung buhay, yung life. Just like Brother Jonathan. Kumbaga, ang pag-enjoy natin sa ating buhay is wala sa age. Ito yung pag naiintindihan mo yung tunay na buhay na tawag sa iyo ng Panginoon. Yeah. Doon mo maintindihan. Doon naman papasok si Bro Jonathan kasi si Bro Jonathan hindi naman 40 years old 28 pa lang Pero he's enjoying his life because he's serving the Lord. And may we call on our messenger for today. 31 years old na po. So good morning po mga kapatid. So last time, mga kapatid, kung naalala natin yung last time na message about law and grace. John 1:17 is the law was given by Moses, and grace and truth came by Jesus Christ. That's the separation from the law and grace and truth. Okay? So, nung nag-uusap kami ni Brother Dave about sa law and grace, hindi lang pala dito sa church nangyayari. Pagka, nagkakaroon din talaga ng worldwide na pagkakaroon ng discussion about the law and the grace. Ang title nga na ngayon nating umaga na to ay
Am I under law or under grace? So, the law, walang problema sa law. The law is good. The law is holy. Amen? Walang problema sa law. Pero hindi kanya kayang gawing holy. Hindi kanya kayang gawing good. Okay? Magkaiba yung law. The law demands, it demands. But grace, it supply. Yung law, nagdidemand siya ng holiness sa'yo. You shall not. That's the law. Nagdidemand siya ng righteousness, ng holiness sa'yo. Pero hindi mo kayang i-produce yun. That's the law. But in grace, yung righteousness, yung hinahanap ni God na righteousness, na pagiging banal, ay hindi mo ito puproduce. Kumbaga, inimpart sa'yo ito. Yung righteousness na ito, inimpart as a gift. Magkaiba mga kapatid, di ba? Ang law, it demands holiness. Ang grace, it imparts you righteousness. Paano yan? In 2 Corinthians chapter 5, verse 21, naging kasalanan mismo si Jesus Christ dahil kinuha ni Jesus Christ ang ating kasalanan. At ibinigay ni Jesus Christ ang kanyang righteousness sa atin. That's the grace of God. Amen? So, hindi ko masisisi yung mga tao na meron pa rin silang slavishly fear sa kanila. Na if I don't work to God, kapag nakagawa ako ng kasalanan, hindi ako nag-produce ng mabuti kay God, God will not please in me. Hindi na matutuwa sa akin si God. But the gospel, the message of the gospel is not how good you are. The gospel is about how good He is. Amen? So, makikita natin sa Romans chapter 8 verse 15. Makikita natin doon na hindi na natin tinanggap ang espiritu ng pagkatakot. Hindi na natin tinanggap ang espiritu ng pagkatakot. Makikita niyo yung espiritu ng pagkatakot doon. It refers to fearing to God, to the Old Testament. Hindi natin ito tinanggap. Bagkus tinanggap natin ang espiritu ng pagkukup, which is sonship. At tumatawag tayo sa Kanya ng Abba, Father. So we are not under the old covenant. We are under Jesus' covenant. Amen? So, ma-elaborate natin ngayong umaga na ito, lahat-lahat. And I want to bow our head. Let's bow our head to us. Wisdom. Ama naming nasa langit, lumalapit kami sa iyo, Ama, para humingi, Panginoon, ng karunungan, Panginoon, upang maunawaan namin ang iyong mensahe, Panginoon. Ang iyong kabutihan, kung ano man po ang nasa puso mo, Panginoon. Ipabatid mo sa amin ngayong umaga ito, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong mensahero, Panginoon, na ikaw lamang, Panginoon, ang may taas, Panginoon. Ikaw lamang po ang manguna sa aming mga puso, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, sa aming pag-aaral ng iyong mga salita, Panginoon. Buksan mo po ang aming puso at isipan, Panginoon, sa mga ganitong mensahe, Panginoon. Na alam namin, Panginoon, na malaki, Panginoon, ang involved po dito, Panginoon. Dahil alam namin na ano ba ang nasa puso ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, sa umaga na ito dahil alam namin, Panginoon, na i-anoint mo, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, para maunawahan ang iyong mensahe. Napasalamatan ka namin at dinadakila sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Am I under the law or under grace? First of all, kailangan nating maunawaan yung way on how to worship God. Paano tayo mag-worship kay God? Doon sa first ng pangalawa, yung unang tao na nagbigay ng worship kay God ay magkapatid. It's Abel and Cain. Pero bago doon, ipinakita muna ni God kung paano ang pag-worship. Kung paano mag-offer ng offerings para sa kasalanan. Unang gumawa noon ay si God. Nung nagkasala ang tao, ang unang nagbigay ng offerings ay si God. Nagpumatay siya ng animal sa Garden of Eden
para yung balat ng animals ay idamit sa kasalanan ng tao. Amen? That's the way ni God. Magbibigay siya ng offering, blood, sacrifice. Ngayon, nung tong dalawang magkapatid na ito, they both approach God. They give worship to God. Magkaiba yung way nila. One is God's way, and one is man's way. Ano yung God's way? Offering. Blood sacrifice. In Genesis chapter 4, verse 3 to 5, sabi dito, and in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of fruit on the ground. Yun ang offering ni Cain. The fruit of the ground to the Lord. Abel also brought a firstborn of his flock of their fat. And the Lord respected Abel and his offering. But he did not respect Cain. God respect Abel dahil ba sa mabuti siyang tao? Bible pa binabasa ko mga kapatid, hindi po ko mababasa ng ibang books. Respect ni God si Abel through his offering. God will respect you in your offering. Tingnan nyo yung pagkakaiba dito. But he did not respect Cain. Mababasa natin sa Jude. Woe to them, for they have gone the way of Cain. What is the way of Cain? Kita natin mga kapatid. Ang inoffer ni Abel is the firstborn of his flock. Firstborn. It symbolizes Jesus. But Cain, the fruit of the ground, pagpapagal ng kanyang kamay, it symbolizes good works. Mga commentary sa mga theologians, this is a good works. Human effort. That's the ground. Fruit of the ground. Human effort. One's God's way. One is man's way. At sabi dito sa Jude, woe to them. They have gone the way of Cain. Kawawa kayo. Because they are glorifying man's effort, not glorifying God's way. They are glorifying man's effort. Kasi I know, I understand that na lahat ng tao ay gustong mabigyan ng kapurihan. I believe that. Pero kanino nyo gustong mabigyan ng kapurihan? Sa tao o sa Diyos? Sa Diyos. Amen. Not for men. Okay. That's the way of God. You have to offer a blood sacrifice, not man's hindi good works. Okay? So, proceed tayo. Yung isang kaibigan ko, tinanong ko siya, ano ang buhay sa ilalim ng batas? Amen. Nung tinanong ko siya, honestly, ang sinabi niya agad, holy. Holy. What is the life under the law? It is pagiging holy. The law is holy. The law is good. Amen. Walang problema. Walang problema sa law. There's nothing wrong about the law. Walang problema doon. Okay? But the law demands holiness from you. What is the life under the law? I have, nung nakarang linggo, it's on 10. Sabi niya, Best 10. Ano yung title Top sa? 10. Top 10. Sorry. Top 10. Ngayong linggo, top 2 lang. Only top 2. First is Abel and Cain. And now, ano ba buhay sa under the law? Top 2 ulit. Ito lang. Okay? Una ay si Achan. Papaliwanag ko sa inyo kung anong buhay kapag hindi ka nakasunod ng isang batas. Isa lang ha. Hindi ka nakasunod. Kasi dapat, sabi ng Bible, lahat dapat ng law ay sundin mo. Kapag hindi ka nakasunod ng isang batas, lahat bagsak ka. And you will be stoned to death. That's the life in the law. When si Achan, nabuhay siya ng matagal, pero nagkaroon lang siya ng isang pagkakasala sa law. Ano yung kasalanan niya? He steal. Nagnakaw siya.
Kaya natalo, nung sa panahon ni Joshua, natalo sila si Ai, yan. Natalo sila sa pagpagdigma dahil merong isang nagkasala sa kanila, si Achan. Dahil si Achan, nagtago ng mga silver and gold sa tent niya. Dahil natalo sila. Anong ginawa kay Achan? Pinatawag lahat ng mga elders. Si Achan, his son, his daughters, his livelihood, lahat ng mga animals na alaga ni Achan, pinatay. Pinagbabato. At inilibing sila sa Valley of Achor. That's the law. Hindi ka na makasunod ng isang batas. Teka. Susunod. Ano yun? Stealing. That's the law. Susunod na tao. Sino nakakilala kay Uzzah? Uzzah, the one who, yung anak ni Van, yung sumarapa. Anong Tagalog nun? Yung humawak dun sa Ark of the Covenant. Matagal na panahon na sinunod niya ang law. Isang araw lang na yun. Hindi lang niya nasunod. What happened to him? Katulad ni Achan. Katulad ni Uzzah. Ano nangyari kay Uzzah? Disobey siya. Nag-disobey siya kay God. Nasabi ni God na huwag kayong hahawak ng mga banal na bagay. Huwag kayong hahawak ng mga banal na bagay. So, ang intention ni Achan is good. Yes, kasi umuga siya. So, sinalo. Ang intention ni Achan, siyempre naman, suportahan lang yung kasi habang sa paglalakbay nila, inutos kasi ni David na ilipat yung kaban ng tipan. So, habang sa paglalakbay nila, umuga yung kaban ng tipan, which is kung nasaan yung law, yung covenant. Umuga. Ang intention niya ay, siyempre, babagsak to. Nawakan siya. Pero kautos sa siniligad na huwag hahawak ng mga banal na bagay. What happened to him? On the spot, bang! Ay, si Uzzah. Tingnan nyo. Bakit? Isang lo lang na hindi ka makasunod. Lahat bagsak ka. Buong buhay ni Achan, buong buhay ni Uzzah, isinapamuhay nila ang law. Pero isa lang ang bumagsak sila. Tumbas ang buhay nila. Let's continue. The law is not, may kaibigan ako na nagsabi, ang law ay blessing siya ni God, bro. So don't preach too much. So, huwag tayong magbabase sa mga books na binabasa natin. That's only based on the Bible. And the Bible I read. In Galatians chapter 3, verse 10. For as many as are of the works of the law are under curse. It is not a blessing. It is a curse. Curse is everyone who does not continue. Kung hindi mo magginawa ang isang law, cursed ka. In which are written in the book of the law and to them. But no one is justified. No one is justified by the law in the sight of God is evident. At ang mga banal ay mamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. The just shall live by faith. Mag-example ako ng isang law. Law from the old, and tapos ikuan ko naman sa under law at under Jesus. The fifth, alam niyo ba yung fifth law? Honor your mother and your father. Honor your mother and your father. In Deuteronomy, Exodus, ito yung fifth commandment. Honor your father and your mother, that your days may be long upon the land which the Lord your God is giving you. This is the fifth commandment of the law. Ngayon, kapag hindi mo nasunod ito, ano mangyayari? Under law, ito mangyayari. Under law, Deuteronomy. If a man has a stubborn and rebellious son who will not obey the voice of his father or the voice of his mother, follow with me mga kapatid, and who, when they have chosen him, will not heed them. Okay.
Then his father and his mother shall take, kukunin nila siya, hold of him and bring him out to the elders. Bibigay nila sa elders of the city, to the age, this gate. Ano ang gawin ng this is a rebellious son na nagrebelde sa mga magulang. Alam ko na marami sa atin ang gano'n na nagre-rebelde. Marami mga rebellious son yung panahon na to. And they shall say to the elders of the city, this sons of ours is stubborn and rebellious. He will not obey our voices. Hindi niya pinapakinggan. Pakinig tayo sa mga magulang natin, okay? He is glutton and drunkard. Mga lalasing. Ano mangyayari sa kanya? This is the law. Verse 21. Then all the men of his city shall stone him to death with stone. Shall stone him to death with stone. So you shall put away the evil from among you, and all Israel shall fear God. This is the law. When you live under the law, ito, kapag hindi ka na sumunod sa law, you will be stoned to death. Kapag nag-under law tayo, marami na siguro sa atin na stoned to death dito. Dahil may mga rebellious heart tayo, mga anak. Gusto ko kasi itong ganito, masunod ang layo ko. Diba? So, you know, pag nasa under law ka, yan ang mangyayari sa'yo. But under Jesus, under grace. Remember the prodigal son? Yes. Nung bumalik siya, he is a rebellious son. Wala na tayo sa law, under Jesus. Rebellious son siya. Kinuha niya ang kayamanan nilang tatay niya. At nagpakaswasa siya. Ano nangyari nung bumalik siya? Amen. Sabi ni Jesus, sabi ni God the Father, bring out the best robe. Hindi lang basta-basta robe. The best robe. Put sandals in his feet and ring to his finger. Under the law, sa wilderness, si Moses ang pinakadagas sa kanila. But when he approached God, sa law, pero nung in-approach niya si God, sabi ni God, take off your shoes. The place you're standing on is holy ground. That's the law. But under grace, sabi niya doon, nung bumalik si God, put sandals in his feet because he has the right to stand in my presence. Hindi lang sandals, even ring. Bring out the fatted calf and kill it. That's the difference between the law and grace. Grace, the law demands. Grace, supply. Nagde-demand siya ng holiness sa'yo, hindi natin kayang ibigay. But grace, it imparts holiness as a gift. Will you receive it? Amen. What is the reason? Puro tanong talaga to. What is the reason why God gave the law? Kung makikita natin, Exodus chapter 20, ibinigay yung law. But before that, I have a question. Bakit mula pa sana ng creation, ay binigay na dapat yung law? Na meron tayo susundan. Akala natin na hindi tayo magiging holy if walang law. Magiging lawless tayo. If walang law, hindi tayo magiging holy. That's a big wrong. Well, tell me mga kapatid, how Noah become a heir of righteousness? Did he live under the law? How Abraham become friend of God? Alam niyo ba yung kanta ni Abraham? I am a friend of God. That's the song of, kanta ni Abraham. Namuhay ba siya under the law? Si Joseph, the dreamer. Okay? Paano siya nakatanggi kay Potiphar's wife? Dahil ba sinunod niya yung law? Namuhay silang matagal bago dumating yung law. We think na hindi tayo magiging holy if wala yung law. But my friend, paano naging holy ang mga karakter sa Bible na ito? Wala yung law. Amen? Because of their faith in God. Okay. At ang tinutukoy dito na law,
inilarawan sa 2 Corinthians chapter 3 verse 5 to 9 ang law as ministry of death and ministry of condemnation. Bakit, mga kapatid? Pushit tayo sa verse 6. Who also made us sufficient as a ministry of the new covenant. Maging ministers tayo of the new covenant. Not of the letter. The only part of the command, the law, that is written in God's finger is the Ten Commandments. Wala tayong ibang pag-uusapan ditong law, kundi ang Ten Commandments. Hindi ito yung law na pinatupad ni Jesus Cordero. Okay? Who also made us sufficient, the ministry of the new covenant. Okay? Duterte, no? Duterte, delikado yung Duterte. Not of the letter, but the Spirit. For the letter kills. The letter kills, but the Spirit give life. The time na ibinigay ni God yung law in the foot of the Mount Sinai, 3,000 people namatay. Gawa-gawa mo lang yung kwento na yan, Jonathan. Verse ko bro, basahan. Ito. Exodus chapter 32, verse 28. Binigay yung law. And 3,000 people namatay. So, kasi nagkaroon ng rebellion dun eh. Under Moses and Aaron. Nag-utos si Moses, kunin nyo yung mga kagamitan nyo. So the sons of Levi did according to the word of Moses. Inutusan na si Levi. And about 3,000 men of the people fell that day. 3,000 men namatay sa araw na yon. Which means, the law kills. Yun yung pagkakabigay sa law, that's the first Pentecost na ibinigay sa mga Israel. When God married Israel, that's the new relationship. Pero no, the time ni Jesus Christ, first Pentecost, no, the time ni Jesus Christ, yung time, mismong kaarawan ng Pentecost, mismong kaarawan na siya ng Pentecost, when God gave the Spirit through Jesus, 3,000 people na saved. The law, which means the law kills, but Spirit, Jesus, give life. Amen? So nung binabasa ko, bakit nga ba binigay ang law? So, iniisip ko nga nung creation pa lang sana, dapat may law na. Pero isa lang yung binigay sa Garden of Eden na law. Thou shalt not eat the fruit of knowledge of evil is wisdom. Thou shalt not... Isa lang yun. Isa lang. Hindi pa nasunod mo. Pero kung Chinese. Walang problema sa law. Sabi ko nga na pwede, hindi kasi makakapunta sa beyond the law sa Satan. Understand this? Kasi pwedeng iutos ni Satan kay Eve, patayin mo si Adan para maging mas mataas ka sa lalaki, patayin mo siya at wala nang Kristo na dumating. Pwede niyang sabihin 'yon. Pero wala kasi sa law 'yon. Ang law lang ay thou shalt not eat the fruit of knowledge and wisdom. Yun. Doon siya na-tempt. It stirs up sin, the law. So, bakit ibinigay? Bakit ibinigay ni God? Nasa puso ba ni God ang pagbibigay ng law? Kung tingnan natin mga kapatid, from Egypt, from being a slave of the Egyptian to Mount Sinai, nakalaya sila sa Egypt because of God's faithfulness to them. Nakatawid sila sa Red Sea because of God's goodness to them. Hindi dahil mabubuti sila. Hindi dahil mga tapat sila. But because He is faithful. But because of He is good. Nagpaulan, puro pa sila reklamo. Nagutom sila. Ano ginawa ni God? Nag-murmur sila. They murmur. Murmuring is a sin. Every murmuring, there is a fresh demonstrations of God's grace to them. Para ipakita lang ni God na dumipende sila sa Kanya. Pero at the foot of the Mount Sinai, Exodus chapter 19,
Verse 8, this is what happened. Hiningi nila yung law. Ang gusto ni God ay dumepende tayo sa Kanya. Then all the people answered together and said to the all, all, yabang ko. Lahat ng ipag-utos ng ating Diyos ay gagawin namin. All that the Lord has spoken, we will do. They depend on themselves. Dumepende sila sa sarili nila. Alam niyo ba na napakasarap dumepende sa pagmamahal ng Diyos? Meron talaga na hindi natin may iiwas yun because of that is the flesh. Mag-boast tayo na, I can do this, I can do that, I can do this, I can do that. Pero ang gusto niya is to depend only on Him. All that the Lord has spoken, we will do. Parang isinantabi na nila si God eh. Kayang-kaya namin gawin yan. So Moses, binigay niya, on the spot, yung following verse, mababasa niyo yung following verse, nagbago ng tono si God. Nagbago na siya ng tono. From Egypt, wala siyang tonong mabigat eh. Mabigat yung tono na niya eh, ng following verse. From Egypt to Mount Sinai, wala siyang ganung tono. The Israelites people, mga araw, they are under pillar of clouds. Pinapalamig sila. Sa disyerto, paggabi, they are under pillar of fire. Malamig ang disyerto sa gabi. Pero binibigyan sila ng init ni God. At the time na hiniling ng tao, all that He spoken, sa ibang version, all that He commanded, we will do. Doon nagbago ng tono si God. From the following verse, sabi ni God kay Moses, Moses, tell them na huwag silang lalapit dito sa bundok na ito. Even the beast touch this mountain, he will die. Tingnan niyo yung panganib sa underlaw. The more na lumalapit ka sa Diyos, nandun yung panganib na mamamatay ka. Even the beast touch this, even the hayop touch this mountain, he will die. Pero the more na lumalapit ka kay Jesus, it gives you life. Amen. Nung ibinigay yung law, so, nakuha ba natin mga kapatid sa Exodus chapter 19? Then, following verse, Exodus chapter 20. The Ten Commandments. Hello? Wala sa puso ni God nang bigay ang Ten Commandments. Hiningi ng tao. Okay? In Romans chapter 3 verse 20, therefore by the deeds of the law, no flesh will be justified in his sight. For the law is the knowledge of sin. Sin is noun. Ang ginamit na naman dito is noun, hindi to verb.